cleaning time with Kelsey, my close friend.
Init siya dapat. Init siya dapat yun, dali-dali on. Minapay. Dapat gamay lang natin. Ano ay bahalo dili na matarog lingin diha. Then ang lower yung tansi. Ano yung ilamitan ko? Ano ba? Oo. Batong. Patabot ko rin ka guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 na. Kapital na. Kapital na. O, may ginansya. Taldos ang isa. Parang 40, 80. Lugay mo naman ikaw kita ni. Ikaw naman. Tinting. Dalas is lang. Yung pambalo ni. Alam mo niya mo sa una elementary pero sa auntie lang. Katagan lang. Katagan out. Ibaligya? Ha. Baligya ko ka. Wait, naagang ni mo nakahuman. Nga yema na yung kusyo sa... Again, ano ba? Nag-yema siya rin. Nag-yema siya yung allowance. Ano rin sa yema boy? Ano sa yema boy? Nagdag ko gagmay ni guys. Nalibang ka kami guys. Amin lang hulaw. Ano na itong ikumot ani. Sino ito may ikot na ito ani pinagkin. Tissue. Pwede magsilupin, magunting-gunting. Magtapot na isa. Pwede asukaran ang dili. Pwede pang tapaan na natin. Pero parang dili mo may piso. Balik mo ito.